quadratic equation by completing the square. Ibang method ang gagamitin natin ngayon sa pag-factor ng quadratic equation. Dun sa ibang video, may ginawa akong pag-solve ng quadratic equation using quadratic formula. Pwede rin yung gamitin sa pag-factor. Maganda ring method yun. Mas madali din gamitin yun. So, isa sa mga methods sa pag-factor ay completing the square. Dito muna tayo mag-focus sa ngayon. Okay, first, i-copy x squared plus 8x equals 0. Uy, nasaan na si 7? Okay. Ito si 7 or positive 7 ay constant. Siyempre, i-transpose natin yan. So, from positive 7, magiging negative yan. Or, just simply put negative 7 sa left, mag-negative 7 ka din sa right para ma-eliminate yan si constant. Okay. Let me copy si negative 7 dito. Di syempre, wala na yan, di ba? Ngayon, sino ang naang katabi ni 8? Kunin lang yung half ni 8 tapos i-square. Okay? Gagawin ko Kunin lang yung half ni 8 tapos i-square. Since ito yung ginawa natin sa left, yun din ang gawin natin sa right. Di ba? Plus 8 over 2, i-square natin yan. Okay, then copy x squared plus 8x plus 8 divided by 2, that's 4. Then do not forget to copy the exponent, which is 2. Equals, okay, negative 7 plus 8 divided by 2, okay, 4 squared. Parehas man sila, kaya kopyahin na lang yan. Ngayon, i-simplify muna natin ito. So, x squared plus 8x plus 4 squared, or 4 times 4, that's 16. Equals negative 7 plus 16. Okay. So, i-copy muna natin ito si trinomial. X squared plus 8x plus 16 equals negative 7 plus 16. Okay, that's 9. Now, before tayo mag-proceed, i-check muna natin kung itong trinomial na ito na x squared plus 8x plus 16 ay isang perfect square. Ang ibig sabihin ng perfect square ay kung ang certain factor ay i-multiply mo to itself, ang magiging resulta ay ito. Okay? Isusulat ko Sige. Dito muna ako sa maluwag na space. Yan. Dito yung continuation para hindi kayo ma-confuse. Kokopyahin ko ulit. X squared plus 8x plus 16 equals 9. So ano nga ba yung sinasabi ko na perfect square? Ganito yun. Ang constant natin ay 16. Okay? Now, let's think of the factors ng 16 na kung ipag-add mo ng mga factors na yun ay 8 ang resulta. Okay? Dito ko isusulat. Yung mga factors ng 16 Okay, 16 times 1. 16, di ba? Ano pa ang factors ng 16? 4 times 4, still 16. Ano pa? 2 times 8, that's 16. Ano pa? Wala na, di ba? Katulad ng sinabi ko, ang mga factors nito, pair of factors na kung ipag-add mo, ang sagot ay 8. So, syempre, kung ipag-add mo si 16 and 1, that's 17. Kung ipag-add mo si 4 and 4, that's 8. Kung ipag-add mo si 2 and 8, the sum is 10.
Edi syempre, alin dyan ang 8, yung gaya ng sinabi ko kanina, di ba? Si 4 times 4. Kasi pag-add mo yan, 8 man yan. So, dito siya mo fit. So, ibig sabihin, ang factors ng 8 x squared plus 8x plus 16 is, yan, kunin mo lang yung ano dyan. Root dyan, no? X plus. Tapos ito, root ng 16, that's 4. Ito nga yun, no? 4 and 4. So, x plus 4 times x plus 4. Copy ito, 9. Yan yung mga factors. Or just simply write x plus 4 squared. Okay? O, i-check ko kung tama ba yung sinasabi ko. I-multiply muna natin para malalaman nyo talaga kung tama ba tong factors na na-identify ko. Okay? Kukunin ko itong, i-expand ko ito ha. Kung titingnan natin kung ito ba ang magiging resulta. Sige, let's multiply x plus 4 times x plus 4. Okay. 4 times 4, that's 16. X times 4, that's 4x. 4 times x or x times 4, another 4x. Plus x times x, that's x squared. Okay, then add x squared plus 8x plus 16. Oh, tama pala, oh. Yan yung lumabas, di ba? So, meaning, itong, ano pala dito, factors, ay perfect, ano pala ito? Perfect square. Oh, kasi 8 plus 4 times itself, squared nga, oh. Pare-parehas sila ng factors. Okay, let's continue. Hindi pa yan sagot, ha? Hindi pa yan final na ano. Initial pa lang to. Nasa kalagitnaan pa lang tayo. And we will be looking for the solution. And once we get it, we will know later sa mga specific factors nitong main na equation. So, anong gagawin? Ito si x plus 4 squared equals 9 ay i-remove mo natin yan sa exponent. Paano yan i-remove? Okay? At lagyan mo natin ng ganito. Para kung ano yung ginawa mo sa left, yun din ang gawin sa right. So, para ma-remove yan si 2 as exponent, multiply natin yan by 1/2. Since sa left, nag-1/2 ka, nag-multiply ka sa exponent ng 1/2, ganun din ang gawin sa right. We're talking of the exponent, ha? Okay. Now, ganyan yan, di ba? 2 times 1. Okay yan. Cancel na yan. Di syempre, ang matitira, x plus 4 equals. Oh, yan naman si 9 raised to the power of 1/2 or square root of 9. So, ibig sabihin yan, square root of 9. Dito na tayo maglalagay ng plus minus sign. Okay? Ngayon, i-simplify na muna natin ito. X plus 4 equals plus minus. Ano ang square root ng 9? Di ba 3? Okay. Now, i-divide ko itong space. Tapos, isusulat ko muna ito. Kakopy ko muna x plus 4 equals. Unahin ko si plus 3. Plus 3. Tapos dito naman sa kabila, x plus 4 equals negative 3. Di ba? Positive, negative 3 man na. Plus minus 3 man. So, bali dalawa yung solutions. Let's now simplify. X equals 3. Siyempre, from positive 4, magiging negative 4 yan. Now, we have our first solution, which is negative 1. Diba? Negative 1 yan. Dito naman sa kabila. X equals negative 3, diba? As usual,
Positive yan, magiging negative 4. Okay? Simplify ka agad. We have negative 7. Ang solutions natin ay negative 1 and negative 7. Pero hindi ito ang sagot kasi we're looking for the factors, of quadratic equation. Kaya nga ginamit natin itong completing the square na method. Okay? Since ito yung solutions, ikokopyahin ko para hindi tayo ma-confuse. Diba ano yan? X equals negative 1. I-transpose natin yan. Gawin natin yung expression. Okay? Gawin natin expression. So, ibig sabihin, si negative 1, pag ano mo yan, i-transpose mo yan, isasama mo yan kay variable or kay literal coefficient. Siyempre, from negative, maging positive yan. Ganyan ang magiging resulta, X plus 1. Diba? From negative 1, magiging positive 1. Yan yung first factor natin. Ito naman yung pangalawang factor, di ba? X equals negative 7. Di syempre, gawin natin expression yan. From negative 7, magiging positive 7 na yan. X plus 7. Yan na ang factors natin. Ito na ang final answer. Final na sagot. Okay? Pag ang tinanong ay solutions, ito yung solutions. Negative 1 and negative 7. Pero ang tanong is, ano yung factors ng given na quadratic equation? Hindi syempre, the factors of this are x plus 1 and x plus 7. That's all.